our first ingredients guys is the tea itself kasi wala tayong black tea. And next is the birch tree, pampakini, pearl, tsaka winter melon, and the sugar. Ang sugar guys, para to siya sa pearl, para maging matamis. And ayun, mauna natin muna nilagay ang sugar bago ang pearl. Tapos kapag niluto na ang pearl, i-separate muna natin siya at palamigin bago ilagay sa mga lalagyan natin, just like for example sa glass na nilalagyan natin ng pearl na yun. Next step is lalagyan natin ng mainit na tubig ang tea. At kapag hindi na mainit ang tea, ilalagay na po natin siya sa tumbler para i-mix po doon lahat ng ingredients na kakailanganin natin. Ayan guys, i-mix na natin ang flavor ng milk tea na ginagawa natin ngayon, which is yung winter melon. At yung ratio po niya is depende sa taste mo or sa taste niyo po. Next naman po is itong birch tree, pang-creamy po sa ating milk tea. And pagkatapos po natin ilagay lahat ng ingredients, syempre i-shake po natin siya para ma-dissolve po lahat ng mga powder na nilagay po natin. Ilalagay na po natin ang na-mix po natin na ingredients ng milk tea sa ating glass. So here is our finished product guys. So I hope you learned something from doing milk tea at home, and see you on my next vlog. Thank you so much.